magpapaani na po tayo. Hinihintay lang natin yung harvester. Lalagyan po natin ng ano, yung may bato dyan. May dalawang bato po kasi dyan, baka tamaan ng harvester, kaya tatandaan natin para makita nila. Ito na po yung huling sulyap. 4 na buwan mag-aani din. Dumating na po yung pighihintay natin na harvester. Tamang tama, mainit ngayon. Harvest na po tayo. Kaway ka, tamahilig ka sa YouTube. Iyo.
Ay, marap ka. Abutin po tayo ng ulan. Yan, nandyan na. Huwag naman. Oh, dilim. Bumalik po yung init. Akala ko tutuloy yung ulan. Nagkatarakot, mauranay. Maiwas pa kanina, Jordan. Sarong inina. Nahulog. Umuulan, umiinit po ngayon. Grabe, ang dilim ngayon. Ulan po, Lord. Bigyan mo na kami.